nandyan ang babe ko. Sige na. Seryoso na tayo. Ay, salamat. At 4th year na ako. Konting test na lang. Pero syempre, espesyal pa rin sa akin ang mga klase na kasama ko. Kaya, huwag ko isipin. Ito na, tumito ko na. Hoy, babe! Nag-e-effort ka naman dyan! Pinakausap ko na naman sarili mo! Bilisan mo na! At marami na tayo dapat nabulin para matapos ang express natin! Yan ang babe ko. Isasabi. Okay, babe. O ano? Nagipag-appointment ka na ba kay Dr. Baguio? Para ma-interview natin siya tungkol sa mental state ng isang pasyente? At saka si Lloyd, nasabihan mo na rin ba? Wala na problema kay Lloyd! Pero, bakit naman si Lloyd? Hindi naman siya nagmasaya dito! Oh, diba? Mental state ang topic. So, kung may doktor na i-interviewin, dapat may pasyente din. Yan, right. Kasi palagi kami on the go. Minsan, para mabawasan ang pressure at stress, dinadaan namin sa biro at kain. Minsan na, sabihan na ako ng nanay ko na mag-diet na. Habang kumakain na naman, ay panayan din tayo sa akin na maghinay-hinay ako sa pagkain. Ma, bakit ba pag napadami ako ng kain, ang dami mong sinasabi? Pero pagdating sa alaga ng baboy, tuwang-tuwa ka pag nakadami ang kain ito. Pero mama, ako ba? Uyang baboy ang anak mo. Para natuwa siya. Gusto niyo makita? Sige na nga lang, at pwede to lang kayo ng karanasan namin nung nakapiliin kami sa Maynila. Lalo-lalo na nung nag-duty kami sa mental. Excited na ako sa magiging pasyente ko, pero naging pasasalamat ko at naging kaibigan ko si Lloyd. At least, sanay na ako, nagipagsalumuha sa baliw. Sino ang nakikita? Si Lloyd ang tunay na baliw! Sorry kaya, pero nasasabi lang ng totoo. Nang inausap ko, ang pasyente ko ay nagkwenta siya sa tingin niya ay magaling na siya. Sa tingin ko, magaling na ako. Bakit mo naman nasabi yun? Hindi ko na pinakausap sa sarili ko baka nga okay ka na kasi hindi mo pinakausap sa sarili mo. Oo naman, ikaw at kasi Rai. Paano mo makakausapin sa sarili ko? Magkagaling na kami. Akala ko, magaling na. Ay, sana ata ako doon May mga grupo naman ng mga baliw na nag-uubukan na dumaan ko. Malayo pa lang ay nakita ko ng para sila nagtatalo. Nang malapit na ako ay nagtanong ang isa sa akin. Di ba, nar ka? Kuya, nurse po, hindi nar. Sinigawan niya ang kanyang mga kasama. Ito pa lang baliw Nurse daw siya, isa lang naman siya. Hoy, mag-isa lang, nar. Pero pag marami kayo, nurse, okay? Iba man ang isipan ko, pasyente namin baliw, isa lang naman ang higa namin. Kaya, dapat sa anumang paraan, dahil sa hindi nila alam ang kanilang sinasabi, dapat rin natin silang intindihin. Siguro naman ay mas naiintindihan ko pa ang wika nila kasi sa wika ng mga banyaga. Gaya ni Papa, nung uwi siya noon galing Spain, parang ito lang naririnig sa kanya. Sí, muy bien. Por favor, hablar más despacio. No hablar español. Kahit hindi na salita pa siya na salita ng Espanyol. Si Mama rin, galing siya noon sa Hong Kong. Pag uwi niya, ay narinig ko siyang may uusap sa telepono. Why? Diyan na pangyaw? Ano ba yun? Siguro, ay nadadala lamang sila sa mga pinanayang ng dila ng mga inject at Espanyol na nakakasalumuhan nila. Pero ito ang mas malala. Ang mga naglalabasang Jejimon
Guy, wait na kami. Nagtatanor na ang stomach namin. Ganyan talaga ang text ng pinsan ko. Maraming H at maligoy ang salita. Kaya na po, nalimito na ang mundo. Napawisan ako. Pero maganda pa rin ang wikang Pilipino at naniniwala ko sa kasabihan na ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa mabaho at malansa. Pero para sa inyo lahat, Dite, Ti amo, I love you, Watashi, Waanato, Washimas, Islibidish, iniinig ko kayo. Paano ko man sabihin, ang mundo'y turuan natin ng bagong awit ng pag-ibig. Para sa akin, walang pinipiling salita ang pag-ibig. Pinahigugnaw pamutanan. Salamat mga people, salamat mga kurato.